simulan na po natin sa ating mga sangkap. So, meron tayo dito ang bawang, dahon ng laurel, sili, durog na paminta. Siyempre, meron din tayong toyo, suka at brown sugar. Ang balon-balunan ng manok na nilinisan namin sa suka at asin at atay ng manok. Ang una po namin gagawin is maglagay ng onting mantika lang since non-stick pan naman ang gamit namin. So, gigisa-gisahin lang natin yung bawang and paunti-unti yung paglagay ko ng atay para hindi biglang bumaba yung temperature ng ating non-stick pan. Kasi mas okay naman na yung lutuan natin or kawali natin is tamang-tama mainit yung paggisa niya. And pag nagigisa po ko ng atay, nilalagyan ko ng toyo at paminta para lumasa na rin siya. Kapag ginigisa nyo po, iingatan nyo yung atay na wag maturog kasi madali siyang madurog, malambot ang atay. At wag nyo rin siyang fully cooked. Kumbaga, half cook lang. Tamang nagisa lang. Kasi mamaya, kailangan pa natin siyang pakuluan dun sa sabaw ng adobo. And kung mahilig din kayo sa bawang, kagaya namin, dagdagan nyo na lang po ng bawang sa paggisa nyo kasi pareho lang naman magkakalasa ng bawang habang ginigisa tsaka kumpara dun sa pag nasa pinakulo ang sabaw ng adobo siya. Yun. Kapag nagisa nyo na yung atay, itabi nyo naman muna siya kasi gigisahin naman natin. Susunod yung balon-balunan. Kaya nakahiwalay yung paggisa namin ng balon-balunan kasi magkaiba sila ng texture. Malambot masyado yung atay and yung balon-balunan naman ay matigas. Kailangan pa niyang palambutin. So, ganun lang ulit. Gigisa siya sa bawang. At dahan-dahan lang yung paglagay. Lalagyan ko rin to ng toyo at ng paminta or black pepper powder habang ginigisa. So, ito naman, tamang gisa lang din po yung kailangan niya. Kasi papalambutin pa natin to. So, ito na po yung ating timpla ng adobo. Simulan nyo sa 1:1 ratio or tig 1/2 cup po yung ginamit namin ng suka at toyo. Lalagay ko na rin yung ating tirang bawang at yung sili. Yung bawang at sili nyo, valid na kadepende po sa inyo kung gaano karami yung gusto nyo. Tsaka yung paminta. So, halu-haluin nyo lang yun. Naglalagay kami ng brown sugar. Mas okay para sa amin yung brown sugar kaysa sa white sugar pagdating sa adobo. Mga 3 kutsara yung nilagay namin kasi gusto namin sweet and spicy yung timpla ng adobong atay balon-balunan namin kasi para ma-complement niya yung atay or liver flavor. And yun lang talaga po yung hilig namin. Tamang sweet, spicy, and balance yung asim at alat ng adobo namin. So, lagyan nyo na ng dahon ng laurel. Mga 2 malaking dahon ng laurel pwede na. 3 yata yung nilagay ko. Yung dahon ng laurel nakakadagdag lang siya ng aroma. Mabango kasi siya eh. Iba yung adobo kapag may laurel. So, kapag napalambot nyo na yung balon-balunan, sa amin mga 20 minutes bago lumambot yung balon-balunan. Nung malambot na, ihalo na namin yung atay. Ayan. So, papakuluan lang namin to hanggang sa kumapit na yung lasa dun sa atay or hanggang sa umabot siya dun sa gusto naming thickness or lapot nung sabaw na adobo na gusto namin. Kasi ayaw namin yung parang matubig na sabaw ng adobo. So, habang hinihintay natin, gawin na natin ang ating turmeric rice. Ito lang yung mga ingredients niya. Bawang ulit, paminta, turmeric, at bigas, syempre, na nahugasan na. So, pagsasama-samahin nyo lang yun. Tatansyahin nyo lang.
Yung turmeric, simulan nyo siya sa mga 1/4 teaspoon na turmeric. Para sa amin kasi yung lasa niya, hindi naman kami naapektuhan. So, okay lang sa amin sumobra yung turmeric. Mas gusto namin yung makulay na turmeric ice. So, ito yung itsura niya. Siguro mga 3/4 teaspoon yung nilagay kong turmeric sa 2 cups na white rice. So, ito po yung itsura niya pag naluto. Ayan. May mga health benefits din po yung turmeric, kaya gusto namin. Kaya nilalagyan din namin ng bawang at paminta. At maganda rin po siya sa presentation. Nakakagana siyang kumain. So, ito luto na po ang ating atay at balun-balunan adobo. And ito na yung itsura niya. Nag-brown na yung atay at malapot-lapot na rin ng onte yung sabaw. Yun yung gusto namin. Ito na po. Ito na po yung atay. Atay balunan. Wow! Atay balunan. Kain po tayo. Kain. Mas gusto ko yung yung balon-balunan kaysa sa atay. Si Alvin naman, mas gusto niya yung atay. And I'm eating ring kamatis. And ito po yung turmeric rice na niluto namin. Pinakita din namin kung paano namin ito. Sarap. Kain po tayo. Sakto yung anghang niya. Sarap. Serving spoon. Atay naman. Tsaka sabaw sa rice. Bonk.